daw sa Roberto Marquite Upama. Sa totoo, manakaw sa ritual mo, tanumubi nga, diya mo aglutot, o parang ni Natutuwa. Dino na kaning ikor, bagyon na do, biru-biru jatan, do biru-uru-uru. Di masong perumuman, sa mga sindi pa dua ba? Iba ta pas ato mo pa, may ito kita sa loob ng kwasupot. Do, naburo doaw, dang diyo pa mo, namali doaw, alay ng dilet, natarpurong doaw, tudulo ka mo. So mga tajipe, mga tani ba ta, magandang natin kapahusok dengan artina. Totong mataingo di bata, ang Tagalog na pasu-pasu, kang ala ni gugot ka, kang ala ni hagabot ka, di batado na mamiyakot, pasu-pasu yuhita sa lubok na. Manangise, naso maparaho danak na metron, naso maparaho na uli. Manangise na maparaho danak na metron, di na maparaho na uli. Ido sumon hatan ni bata, markite, upasa, panang upama, ibayat bata to kita, ibayat kita jompa, ay ko kita do na mamiyangkol at kaupama na pinasa ni bata, markite, bukbu na video. Jadi gajang hatan ni bata, manang cepek, katong may siyang huriga, tapos kerohan namin ito ako po para ni natutumang sa badwong. Nagdali niya po po may pahusaw sa ruho mo, di ba sa ruho mo na asa to oras dalagawi, di paso pa ito di bata, na ngayon mga lakta, panggal paso, diyak ka, ari mangyut. So kanina asong ata, saat ata, di bata, nagkayuta, kadariyot. Jadi pinasaha mo, wina, kamis, siyong magbuot, puro, saya. Kapahawatan ng Panginoon ka.
Jadi mata asa takas kolong minuhana, dudungan ka, nang dinolo mo dinon, nang pinita kalau dala akura-akuran na oto diita. Ali di bata ama forholong roha, sa itong tondo didungan roha paride asidoha. Tatak madungan nabi, libina kurun babado, kalau sirah sedekang, dakon maibana di hatual nama domi. Orang yang palita, Tuhan kami yang ali di batas karena pun masuknya Odo kau aksak ni roha kami harang roha. Aku lima solo minungan ng lingon. Tahe manasida sa naho niyang sa roha. Dala sodak pun mahakiul ibuhin apakah anak niya. Orang yang diminta Ale Tuhan, yang kota lo hangon, ibain ho lo hamatian ini kan dibuat itu, lo hangon Tuhan na ibar. Marhide silang anak Yesus Kristus. Tapos bawahan sendiri akan ako siya niyo. Ay marhide siya na mamamatay ano. Kita Lord Kristus mamamatay. Dalam marhide siya na yung naro. Ipasuwang kami niyo. Maka yang panita. Ale kata awan asinjina dogo, awan luar awan tomido, luar tokan, isima aku sampung masa itu setiap semarolongan. Di sinahan sudah marulukuluk di gagasan agama. Pantai Kristus Tuhan kami. Amin. Ang natin kumapropita dan kami ito ang pangulian magdari wakta ng Israel. Ang pertama ay nalapunin at iti ay sinabesya. Roma ko kawalan ako at kasinusuwan. Roma ako at kasinusuwan. Kung garat mo Biblia ko gagagon siguro at Kristus panami. Sa isang pagkukulang ay ba na doon na natulungan. Sayang ka at kasinusuwan ang kuwan dyan mamimirik ko sa hatwa po ni si Abraham. Mamatay mo makaragyan ng mga ito karena sayang dia semua asyuran mo mamatong atong katanangin. Amen. Hindi makakita din sa mga mamatong. Juga untuk melakukan pelaksanaan araw ng pagdadalagay. Amen. Hari pinaiya ako. Mendapat
ang nagadya ay tulong sa daya utang na lamati. Yung pemate at budang taunari ay pagkatot kamarumataw tuwing anak para diyan na. So magkritik ng suot ko kamatiyan ni hehe dibagasan hamon diyaw. So ngonima tang dong atta liwa mo pagkatot yang uluan naman atong Marta niyang mahita. Ale di ba tanam buwan ala para tiroa. Di baga sa tangam mo do hanguluan nga matiyan na yan. O sa dini do na magsungungan namin mula do do pam. Bagasan do tiroa ng pagsasanan. Mapamatang natin panamano. Alay, di baga sa piniman nago. Paniluhan do ang iyon na. So kung Kristus ng pagsulo kayo siya sa matunan sa atong kaya timaro kami siya na alituan. Kaya na dyan kung maiba na dyan po ang makita Kristus na kami. Amen. O sa tinto ng mga pagat magulogong ng hamatuan. Pagtamang galangin siya ipatutuhon. Ipagduhani. Pagbadyay matanamanon. Di mananakinan ni hindi ako sibagador ipapanghami itin. Hehe rapto jala mamul ibagasan na niya mi rodi sa liling na ang suwan sa liling dinguluni tongat taon margungaram may tong susubingaw amin. Tangon lima ditinggal ko gabuni naturasmu ang ulo mo ola nyon gabuni amat sa ibata amin. Ay pagod na ho sa nguluan na kanatan. Ibagasan ko ang tama. Anak, so di forward dia. Amen. Alay Jesus Cristo kung manidok ko. Tao do ka hingot do. Ano mo din ito sa akong tiyaw. Nasutuwa mati tiga na sa liling na. Ito nga pagduhami ito. Pahe pagsusan ko sa nakau sa madag sila. Kaya gabi ito sila sa dito. Ikaw. Alay dito naman ko ulo do pare yon namati ato dahil marlong ni roha ako mga leo tudungan nan ang munduat na manot ko alay dito markite sa video ni yung nga di perbedi ho dongan namyon gabi ko ato yang ato dahil marlong ni roha ako nag-drop convert ito nga ito man after daw sinitip ni ito yun alay Jesus Cristo yung namate silaksan ang siguro sa sigana dahil marunong kami roon ako ang apuso nasa ibingini yan malulong namin mortong iyong makikita
tegis. Non sakit asli ni Romam. Dahil siya puro at nakapagpapalipag. Pantin. Dahil nakapagpapalipag. So pagkilimon namin. Gimolong nilham. Ang dia kanapulo namin na kung nakapagpapalipag. Atong kapasara matanyag tay, magkita tanyag na naglalang ng tuwate. Ama namin, adi wala sigara, tayo inongwan siya. Tayo pa, lero na tuhari sa dalawang sa kahamunan, sigaw pari. Jalase sa masalah namin itong palakihan. Sigaw namin ang kapaparihan. Hindi orang tujuh orang wanita akan ikut kami. Oleh pintu mulu namin di tanong, jalan atau tiro, tiki halamat yang namin, pangido kami tuh, saya dongani matod di pokoknya mahami totong, asa tubuha porsion namin, hop pakirimon namin, jala bagas olong nirohan namin, midas di rongan, saya songoni mahami pasauton, lomon niroham. Taleleng dingolo namion, jala dung mate hami sobot, papungo jala pasada mahami, dos hindi at kadongan namin ng majdula ni hami, ibagasan amulyaw mo na manotongi, amen. Margite asin ni rohan ni dibata, say maradiam madong at taon, dos hindi at kadongan na ng modingi, ibagasan dame ni Tuhani, rodi sa leling ni leling na, amen. Ibagasan guarniama, anak botol di perbedia, amin. Mari deh kita ede panutup. Sambil mahuk mabain akka persirangan.